Hello everyone and welcome back to my channel, Edmond Mindaros. And for today's quick tutorial, and I'm going to show you guys on how to resolve the Windows error code 0x80070643 that you're experiencing on your Windows 10 or Windows 11 with the error message. There were some problems installing updates, but we'll try again later. If you keep saying this and want to search the WAVE or contact support for permissions, this may help with the error code 0x80070643. So, generally, this usually involves the Net Framework applications being detected or some component by Windows Defender, usually, some sort of involvement with the Net Framework. kung paano ba natin ito i-fix and without further ado and let's go ahead. So all you have to do is to open up on a search menu and dito sa search for app so type mo lang dito yung troubleshoot settings and i-click mo lang dito yung open. So dito sa troubleshoots under dito sa options ay kailangan mo lang i-select dito yung other troubleshooters so click mo lang yan. And dito sa other troubleshooters, under dito sa most frequent. So kailangan mo lang iselect dito yung Windows Update. And dito lang sa right side, kailangan mo lang i-click dito yung Run. So click mo lang yan. And wait natin na makomplete yung detecting problems, initializing, and diagnostic process. Okay, so makikita mo na dito na troubleshooting has completed. And next step or next solution na pwede natin gawin. So, cross lang natin itong settings. And dito lang ulit sa search menu, click mo lang yan. And dito sa search for app. So, type mo lang dito yung CMD or ito yung tinatawag na command prompt. So, kailangan mo lang mag right click. And select mo lang dito yung run as administrator. If you receive user account control and then click mo lang dito yung yes. And dito sa administrator command prompt ay kailangan lang natin e enter yung command keyword na dsm space slash online space slash cleanup dash image space slash restore health. So copy lang natin yan. And then dito lang sa taas kailangan mo lang mag right click and select mo lang dito yung edit. And then i-click mo lang dito yung paste or pwede mong gamitin yung keyboard shortcut na control plus B. And then click mo lang yan and then press mo lang yung enter. So makikita mo na dito na deployment, image, and servicings management tool. So dito ay kailangan lang natin hintayin na makomplete ang verifications into 100%. Alright, so makikita mo na dito na the operations completed successfully. And next command keyword na kailangan natin i-type or enter ay type mo lang yung SFC space slash scan now. So in all small letter lahat and yung slash scan now ay one word yan and press mo lang yung enter. At makikita mo na dito na beginning system scan and this process will take some time. Beginning verification space of system scan. So dito ay kailangan lang natin ulit na hintayin na makomplete ang verifications into 100%. And finally, makikita mo na dito na verifications 100% complete. And next step, so close lang natin tong CMD. And dito lang si start menu at kailangan lang natin mag-restart. Okay, click mo lang yan. Alright, so ganun lang po ka-simply on how to fix Windows update with error code 0x80070643 in Windows 10 or Windows 11. And please don't forget to like this video and subscribe to my channel for more quality content. Thank you guys and see you in my next tutorial.